while mag-wait ta o order sa Chowking, mag-mini haul ta o Miniso. Matong gamay niya, pero makita ko nga o, kasi ako kayo o. O, ako kayo o. May ko na kung naman o. Ano no? Kanan ako ha. Miniso Japan. Sabihan ako. Ito i-open. I-open ako ha. Hang and stand mirror. I-open na. Naka-bubble wrap. Pwede siya i-hang. Pwede po siya naka-stand. Yan ha. Nice no? Kuhan na siya. 149 sa Miniso. And I got eyebrows, pang eyebrow, may pang eyeliner, nana siya pang eyeliner, eyebrow pencil, eyebrow brush. Tutulo na siya kabuk. I-review pa niya siya. 149 gihap. This one, cosmetic sponge wedges. Kana kami sa makilit-kilit. 149 yapon, 20 tons. And pang contour, Miniso beauty stick, moisturizing and non-irritating formula. Beauty moisturizing and non-irritating formula. No, day. Kulangan, no? Yang itulod. Ngayon nag-isa beauty stick, moisturizing and non-irritating formula. Isa yung for highlighting. Same nagyapon siya sa contour. Like tulad. Charcoal facial cleanser from Miniso. Miniso mobile phone lens at 3-in-1 na siya 3-in-1 nga fish eye macro wide angles na lens. Ito siya kung ano Miniso. I-open na to na siya para makita ninyo ang iyahang sulod. Wala siya ang box sa box. Gidimo na niya demonstration na siya sa paggamit. Fish eye macro o wide angle sa iyahang clip. Ito lang na siya i-follow pag install sa cellphone. I-open na to na siya ang box para makita na to ang kanang actual na clip with lens na cover, small cover and
Nanda ko nga cover. Dayon ay free nga bag. Dayon. I-open pa siya. Open. And muna siyang actual nga view. Muna siya ang free bag. Color black. Ang katong full and full unlock nga type na small bag. O kana siya ang clip nanay lens nga wide fish eye lens nga naka-attach na siya sa clip na white. Dayon ang kanang isa kagamay nga naay cup para na siya sa angle o sa macro lens. Then kanang dako sa kuan na siya, cover na siya sa katong fish eye lens. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-subscribe, o pag-comment. Salamat kaayo sa inyong pagtanaw. For only 99 pesos.